Hello guys, isang magandang araw po sa inyong lahat. Dahil bago pa lang ang aking channel, hihingi na rin po ako ng tulong sa inyo. Paki-subscribe naman po at paki-pindot na rin po ng notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video. Hello guys, isang reaction video na naman po ang ginawa ko. Tungkol naman ito sa kung ano na nga ba ang nangyari kay Estong, ang dating kagwang ni Kabusiness. Ano na nga bang nangyari kay Estong simula nang umalis silang mag-aama kay La Kabusiness? Kung natatandaan natin guys, si Estong ay umalis kay La Kabusiness dahil sa issue ng pag-suggest ni Mr. and Mrs. Kabusiness na bilhan nga po ng damit ang mga anak niyang sila MM at Amaru, at paminsan-minsan ay ikain sa labas at minsan bumili man lang ng kahit isang kilong bigas. Pero mukha nga pong hindi nagustuhan ni Estong ang naging suggestion na yun ng mag-asawang Kabusiness. At sa halip ngang sundin niya yun ay mas pinili na lang niyang umalis sa poder nila Kabusiness. Bago po tayo magpatuloy sa ating topic for today, mabilisan lang pong shout out sa lahat ng mga nag-subscribe sa Munti Kong channel. Shout out po sa inyong lahat at maraming maraming salamat din po sa inyong lahat. At sa hindi pa po nakaka-subscribe, baka pwede nyo naman po akong i-subscribe, makipindot po ng subscribe button at ng notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong video. Paano, balik na po ulit tayo sa ating topic guys. Umuwi silang mag-aama sa kanilang probinsya at doon nagsimula itong si Estong na mag-vlog. Sa tingin ko guys, ito talaga ang isa sa dahilan ni Estong kaya siya umalis kay La Kabusiness. Siguro nakita niyang may kagandahan ang sahod ni Kabusiness sa YouTube kaya nakaisip mag-solo. Inisip siguro niya na mas malaki ang magiging sahod niya sa YouTube kaysa kay Kabusiness. Ang hindi lang niya napaghandaan at naisip, ay hindi naman ganon kadaling mag-YouTube dahil minsan may mga pwedeng mangyaring hindi maganda sa pag-YouTube. At kasama yan sa topic natin ngayon guys. Pero kung nagsabi lang siya ng maayos kay Kabusiness, hindi naman siya pipigilan ni Kabusiness na mag-vlog. Siguradong tutulungan pa siya nito sa kanyang pagbablog dahil kung si Bay Papaya nga hinihimok na ni Kabusiness mag-vlog, kaya lang ang ginawa ni Estong umalis ng walang maayos na dahilan. Ang siste pa pagka-uwi nila, ilang araw o linggo lang naggawa siya ng YouTube channel at dito nag-upload siya ng video tungkol sa di umano'y totoong dahilan daw ng pag-alis niya kay La Kabusiness. Kesyo may hindi magandang ugali nga daw itong si Kabusiness, magagalitin daw si Kabusiness. Ibang-iba daw yung nakikita natin kay Kabusiness pag may camera kaysa walang camera. Pero sa tingin ko sinabi niya itong mga issue na ito laban kay Kabusiness para magmukha siya ang tama at si Kabusiness ang mali, upang maraming sumuporta sa ginawa niyang YouTube channel. At ito na nga guys ang mga sumunod na nangyari. Kumusta na nga ba ang YouTube channel ni Estong ngayon? Ito na nga guys ang unang YouTube channel ni Estong, Estong and Kids TV. Ang YouTube channel na ito ni Estong ay mabilis na nag-grow up, umabot agad ito ng 11.2 subscribers na may 41 upload video sa maikling panahon lang. Kaya naman kaagad niyang naabot ang requirements ni YouTube na 1K subscribers at 4,000 hours public view. Humigit pa nga sa 1K kasi umabot nga ng mahigit 11,000 ang kanyang subscribers. Kaya naman nakapag-apply agad siya kay YouTube para ma-monetize, pero after niyang ma-monetize nung inaantay na niya ang pin galing kay YouTube para naman sa kanyang magiging revenue. Sa halip na pin ang kanyang natanggap ay demonetize galing kay YouTube ang na-receive niya. Kaya sinubukan ulit ni Estong na i-apply kay YouTube ang kanyang channel pero din inay na ito ni YouTube. Dahil din inay na ni YouTube ang channel niya na Estong and Kids TV, gumawa siya ng panibagong channel na Buhay ni Estong TV. At sa mabilis na panahon lang umabot agad ito sa 2.16 subscribers. At dahil magaganda ang mga views niya, mabilis lang ulit niyang naabot ang dalawang requirements ni YouTube. At nang i-apply nga niya ulit ito, ganun ulit ang nangyari gaya ng nauna niyang channel na demonetize na naman po ulit ito. Pero hindi pa rin sumusuko itong si Estong. Sa pangatlong pagkakataon gumawa ulit siya ng channel na may pangalang MC Amaru TV, na sa kasalukuyan ay may 957 na ring subscribers. Mga ilang araw lang nasa 1K na ulit ito. Sana nga sa pangatlong pagkakataon ma-monetize na siya.
Kasi pag nagkataon na madimo na naman siya, baka isipin na ng iba na karma is real, pero syempre tao lang naman si Estong na nagkakamali din, kaya wag na rin siguro natin siyang husgahan. Siguro ang mainam muna niyang gawin ay pumunta kay Laka Business at makipag-ayos, humingi ng tawad at baka ibigay na ni God ang kalooban niya at ma-monetize na ang pangatlo niyang channel. Tutal, hindi naman galit sa kanya ang buong ka-business family. At 100% siguradong uunawain siya nila Mrs. and Mr. Ka-business. Dahil alam naman natin kung gaano ka ba it at kaunawain ang pamilyang ito. Kasi sa dami ng sinabi niyang negative laban kay ka-business ni isang masamang salita, walang ibinalik sa kanya si ka-business o ang buong ka-business family. Hindi naman pwedeng si ka-business pa ang lalapit sa kanya, di ba? Syempre kailangan siya yung gumawa ng way dahil siya ang nagkamali. Kaya kung ako kay Estong, bago niya ulit i-apply kay YouTube ang pangtatlo niyang channel, balikan muna niya kung saan siya nagsimulang makilala. Ihingi ng kapatawaran ang pagkakamaling nagawa at maluwag na harapin ang kasalukuyan na walang inaalalang na argabyadong tao. Mas masarap mabuhay nang wala kang iniisip na kasamaan ng loob na ibang tao. At saka ika nga sa isang kasabihan, ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay hindi makararating sa paruroonan. Sa ngayon, pagtitinda ng mga pangmeryenda o kakanin ang ikinabubuhay ni Estong habang sinusubukan pa rin niya ang pagbablog. Ano po, hanggang dito na lang muna po, at abangan ang susunod kong upload. Maraming salamat po and don't forget to subscribe my channel.